Praise the Lord. At atin na pong iniling mga minamahal tayo lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mga aral, ating malabador and preacher from Brother Buboy niya. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Job, sir, beloved elder. Let us pray. O budigilan, mapagpala namin Diyos sa maraming sa langit na minapakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus, muli sa maghapon, aming marubdub o sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, yung pinapabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama sa lugar na ito, sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto na banalagawain nilang isan, ang mga pagpupuri, mga patutoong inihayag ng mga anak, ang awitin ng mga awit na aming nadarama, yung napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan. Muli, sa pag-aaral ng mga salita, kami munang lahat ang nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, ng mga pagkakamalit, mga pagkasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, buksan aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Sa unang dalangin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. We bind the power of darkness. Demons have been discussed. Oh! Anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapayang na mahal. Hindi ko na maintindihan yung inyong hallelujah, praise the Lord. Para sa palengke tayo, amen. Magandang hapon na, maminamahal, tamang oras. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan muli natin ating mahal na Panginoon at lagi nating inaalaala ang mabuting aral, ligasiya, at talagang hindi makalimutang mga aral at turo, mga mahalaga na galing sa ating dearly beloved and honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at ganun din ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, elders with church, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa ating pong live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kumuha na kayo ng inyong papel, kwaderno, ballpen, at itala ang ating mga talatang pag-uusapan para inyong ma-review sa inyong pag-uwi mamaya sa inyong tahanan. O may mga bakanting araw, oras, next week, maminamahal, para huwag tayong makalimot. At atin ang buksan ng ating mga Biblia, karakadaka, dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatang 2, talatang 4 hanggang 5. At ang ating pang pag-usapan, minamahal, na yung pag-alaala o alalahanin po natin na kung saan tayo nadapa. Ang sabi rito, kinakailangan tayo kaagad ay tumayo, magsisi, amen, amen, upang huwag tayong malulong at manatili doon sa pagkadapa. Kindly, ating basahin ang mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 2, ang talata po ay 4 hanggang 5. Ganito po sabi, ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. Kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. Pagpalain po naman ang Panginoon ang mga salita nating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Remember from whence thou art fallen and repent. Magsisi. Napakasimple, mabinamahal na mga talata, laging paulit-ulit na binabasa, dinadala na mensahe ng mga mangangaral. Pero hanggang ngayon, kinakailangan ipaalala muli natin sa
lahat ng mga Kristiyano. Praise the Lord. Alam niyo po kung bakit, maminamahal. Dahil ngayon, makikita natin, ulit-ulitin ko mang sabihin ito, tingnan niyo po yung inyong nasa harapan, iba na ang muka. Sa kaliwa mo, sa kanan, sa likuran, iba na. Nasa na yung iyong dating kasama? Nasa na yung grabing magpatotoo, grabing pumalakpak, grabing maminamahal mag-hallelujah, praise the Lord. Grabing maminamahal na umindak. Nasaan na sila? Hindi na natin nakikita. Dahil una nating puntusan dito, maminamahal, iniwan na nila ang kanilang unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yan ang unang pointer po na inyo pong isulat. Iniwan ng karamihan ang kanilang unang pag-ibig sa Diyos. Nung sila'y maligtas, maminamahal, grabe. Sabi nga ng mga mangangaral, matapos pa lamang ang linggo na gawain, gusto nila kinabukasan, Miyerkules na. Gusto nila maminamahal, pagkatapos ng ating midweek service, overnight na. Bagamat talagang may mga kasunod pang mga araw. Pagdating ng overnight, gusto nila, kung wala nang uwian, Sunday service na karakadaka. Pero nasa na sila ngayon, maminamahal? Tingnan mo, iba na yung katabi mo. Iba na sa likuran mo, iba na sa harapan mo. Amen. Nasa na sila? Iniwan na daw nila ang unang pag-ibig nila sa ating mahal na Panginoon. Yan ang nakakatakot. Dahil simple lang, maminamahal, itong ilustrasyon na aking sasabihin. Sa lahat ng mga nalupaypay, nanlamig, nadapa, lahat maminamahal na talagang hindi na natin nakakasama, nanonood ngayon sa kanilang live webcast, sa YouTube, sa Facebook, nanonood. Sinong tao, sinong Kristiyano na pagkadapa, hindi ka agad babangon? Pag nadapa ka, maminamahal, gagapang ka ba? Pauwi sa inyo? Gagapang ka ba? Hanggang makasakay ka, gagapang ka pa rin doon? Napakasimple, maminamalang sinabi ng banal na kasulatan. Nang sabi rito, it is a command. Tayo'y inutusan, pag ikaw ay nadapa, bumangon ka, karakadaka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano maminamahal? Yung ating minamahal, mga kapatid, na medyo nasasarapan na, sa sanglibutan, nadapa na, nagpakadapa na talaga. Lalamig ba ang impyerno sa kanila? Lalamig ba ang dagat-dagat, ang apoy, ang asupre, maminamahal ang mga uod doon sa impyerno kapag ikaw ay magpatuloy dahil sa iyong pagkarapa? Ang Diyos sa mismong nagsabi, maminamahal, mayroon lang akong hindi gusto sa inyo. Mayroon lang akong ipaalala sa inyo. Pinaalalahanan tayo. Remember, amen. Ipinapaalala sa atin na kapag ikaw ay nadapa, karakadaka kang bumangon at umpisahan mo muli ang iyong unang inumpisahan. Iduktong mo yung dati kang mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung dati-rating pumalakpak ka, halos mabibiak ang iyong kamay sa kapapalakpak. Sa iyong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, halos nabibingi na, maminamahal. Hallelujah yung katabi dahil sa kasisigaw mo ng hallelujah, praise the Lord. Dahil sa iyong kainitan, ibalik mo daw karakadaka. Huwag kang manatili. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ano pa ang maminamahal? Hallelujah! Ang ating makikita dito, yung sinabi ng mga ating napapanood, kayong mga nanonood, maminamahal, sa mga television, nakikikain, diyan sa mga pagkain, maminamahal, na pati kayo, sabihin na kayo po'y maimpatso niyan. Kinakailangan daw i-restart natin. Simulan muli yung ating pagkalugmok. Huwag tayong manatili. Dahil hindi ka, hallelujah, pwedeng gumapang pauwi kung ikay madadapa. Kinakailangan ikaw ay tatayo. Ganun lang kasimple ang logic. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Walang nadadapa, maminamahal, hindi tumatayo agad.
Dahil kung hindi siya tatayo, napapahiya siya. Gusto mo bang mapahiya? Napapahiya na nga tayo sa tao, lalong-lalong na sa harap ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Unang-unang, sabi ko, maminamahal, hallelujah, iniwan natin ang ating unang pag-ibig. Pangalawa, kinakailangan atin pong ibalik, atin pong simulan muli yung ating naudlot na mainit na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag nating hayaang manlamig ng todo-todo. Huwag nating hayaan, maminamahal, hallelujah, nasasabihin natin, mayroon pa namang Biyernes, huwag na muna akong dadalo ng Miyerkules. Mayroon pa namang Linggo, huwag na muna akong dadalo ng Miyerkules. Alam niyo po, magsimula yan ng unang hindi ka dadalo. Sa susunod, sa Linggo na lang. Pagdating ng Linggo, sa susunod na lang na Miyerkules. Sa susunod na lang na Biyernes, hindi na maubos ang iyong katuwiran. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, yan daw ang ayaw ng ating mahal na Panginoon sa mga Kristiyanong pinagpala na. Tinugo na ang iyong panalangin, binago ka na, gumaling na ang iyong karamdaman, pinagpala ka ng lubos. Amen? Pagkatapos mong pinagpala, pagkatapos mong pinagaling sa karamdaman mo, pagkatapos sa tinugon ang iyong mga dalangin, ngayon, maminamahal, ang ating mga kapritso na lang ang ating masusunod. Abay, sinabi ng 3:16-17 po, ng ganun pa ring aklat ng Apokalipsis. Kindly, ating ituloy ang basa. Praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis, kabanatang 3, talatang 15 at 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito pa rin sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 15 hanggang 16. Ito pong sinasabi, nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tatlo po ang binabanggit diyan. Malamig, malahininga, at mainit. Saan tayo diyan? Hindi ka pwedeng manlamig. Hindi ka rin pwedeng sa malahininga. Ang pwede sa mga Kristiyano ay manatiling mainit lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil kung ikaw ay palamig-lamig, ikaw ay malahininga. Amen? Ano yung malahininga? Hindi mainit, hindi malamig. Yung nakikita dito ng linggo lang, tawag diyan ay malahininga. Wala dito sa Miyerkules. Wala dito sa Biyernes. Ang tawag daw diyan, maminamahal, malahininga. Ang sabi ng ating malapain, isusuka ka. Hindi ka isusuka ng iglesia. Hindi ka isusuka ng mga nangasiwa. Isusuka ka ng ating mahal na Panginoon. Ikaw mismo mawala na ng gana na dadalo. Magsasagawa ng iyong buhay espiritual. Diyan ka nagsisimulang nadarapa. Huwag mong antayin na madapa ka. Huwag mong antayin, maminamahal, na maging malahininga ka, manlamig ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May mga dahilan kasi diyan, maminamahal. Tingnan niyo po, napakasimpleng dahilan. Pag Miyerkules, hindi makakadalo. Pag Biyernes, hindi makakadalo. Pero sa kasal, sa alay, ano pa, sa birthday, pag nagmumuling, nandoon, present, nauuna pa. Nauna pa sa selebrasyon. Pagdating sa gawain, ang masaklap. Pagdating sa gawain, akala mo ang mahal na Panginoon pa ang may utang. Mahal na Panginoon pa ang may kasalanan. Pagdating sa gawain ng ating mahal na Panginoon, abay magdidiman pa. Pag-uwi na, ihahatid pa. Nakakarating doon sa patutunguhan, nakakarating doon sa dako ng Tarlac, dan sa dako ng kung saan-saan ang mga dinadaluhang, mga party-party, pero pagdating, maminamahal sa gawain, hindi makarating. Napakasama ng loob yata ng iyong lingkod kapag ako tao nasasaktan. How much more ang ating mahal na Panginoon? Kung ako nga nasasaktan, ang mahal na Panginoon pa, sasabihin sa'yo ng ating mahal na Panginoon, ipagpapalit mo ako
doon sa kasal, ipagpapalit mo ako doon sa birthday, ipagpapalit mo ako doon sa alay, ipagpapalit mo ako doon sa muling. Abay, anong klaseng Kristiyano ka? Pinagaling kita sa karamdaman mo, binago ko ang buhay mo. Sabi ng mahal na Panginoon, pinagpala kita. Pagkatapos ngayon, ipagpapalit mo lang ako sa mga bagay na yan. Yun ang simula kung bakit ka nadaraba. Nagsisimula na ang panlalamig mo. Nagsisimula na ang pagiging malahininga mo. Ang sabi ng Biblia, isusuka ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang mga salitang ito, maminamahal, napakasimple. Masakit, pero kung iyo po itong bubulay-bulay, kung iyo po itong siseryosohin, kinakailangan, hallelujah, yung sinabi kong mag-restart ka. 5 bagay itong napakahalaga na iyo po ngayong pagbubulay-bulayan, magsimula kang muli, huwag kang manatiling nakadapa. Kinakailangan tumayo ka. Tumayo ka at gagawin mo muli ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon, yung iyong pagpapalakpak, yung iyong pagpapatotoo, yung iyong pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, yung iyong mga pagpapatotoo sa iyong kapwa, sa iyong katrabaho, kanegosyo, kahanap buhay, gawin mo. Gawin mo daw yung una mong ginagawa. Yun ang gusto ng ating mahal na Panginoon na pasimulang muli ng bawat mananampalataya upang maalis ang panlalamig at mga panlulupaypay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ano pa? Roma 12:1. Present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Pakibasa. Be ye transformed by the renewing of your mind. Ang sabi ng Biblia, pakibasa. Mag-iba ka ng kaisipan. Huwag kang mag-isip ng makasanlibutan. Huwag kang mag-isip maminamahal. Hallelujah. Na hindi naman tayo nagkikita. At ano naman yung mga rebuke ng ating beloved ordained preacher? Nire-rebuke lang tayo, pinaalalahanan lang tayo. Manatili ka bang ganyan? Manatili ka bang maminamahal? Hallelujah na gagapang? Hindi ka pwedeng gumapang papuntang langit. Kailangan lang tumayo ka, paano kang magpuri kung gumapang ka? Paano ka mag-hallelujah, praise the Lord? Umiiyak ka dahil nadadapa ka na. Kinakailangan nakatayo ka. Gawin mo yung unang ginagawa. Nung ikay makakilala, humahagulhol ka. Sinasabi mo sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, dapat ngayon nakilala na kita. Dapat, mahal na Panginoon, noon pa nakilala na kita. Dahil habang tumatagal ang iyong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, talagang hindi po may iwasan itong mga panlalamig at mga panlulupaypay. Kindly basa sa banal na kasulatan. Praise the Lord. Aklat po ng Roma, Kabanata 12, talatay 1 hanggang 2. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag po yan. Narinig lang natin nung Miyerkules, narinig natin nung Biyernes, narinig natin last week, itong mga talatang ito. Pero ang tanong, ginagawa mo na ba? Nangyayari na ba sa atin? Kaya nga pinaalaala sa atin. Lagi itong binabalik-balik na basahin. Naalala ko yung isang preacher doon sa dako ng Bicol, maminamahal. Sabi ng mga kapatiran nag-report sa Malapastor, yung aming preacher, 2 taon na nangaral, ang kanyang pangangaral, puro pagbibigay. Puro talaga pagbibigay. 2 taon nga naman, nagsawa na kami Malapastor. Sabi ng Malapastor, mayroon lang akong may tatanong, bakit nagsawa kayo? Kayo ba'y nagtatapat na? Hindi na umimik yung kapatiran na tumawag. Tinanong yung preacher, kasi Malapastor hanggang ngayon, eto nga, tulad kanina, in-explain sa atin, mayroon tayong mga ginagawa para maayos ang ating bahay-sambangan. Mayroon tayong mga maintenance sa ating bahay-sambangan. Hindi mo pwedeng sabihin na marami naman diyan nagtatapat, marami nagbibigay, ako hindi. Kanya-kanya ang pagbibigay ng may katapatan. Amen.
Ang pagbibigay ng may katapatan is presenting your bodies a living sacrifice. Akala mo ba yung pagiging banal lang? Kaya nga, maminamahal, kahit kakainin natin dahil sa mahal na Panginoon, yung sa mahal na Panginoon, para sa Kanya talaga, binibigay natin. Amen? Amen? Hindi ko maminamahal sinasabi na, hallelujah, present your bodies a living sacrifice. Hallelujah, sakripisyo yung dati mong ginagawa. Na pagising mo sa umaga, pagkatapos mong magpuri, pagkatapos mong manalangin, pagkatapos mag-prepare sa iyong pamilya, humayo ka doon sa iyong kapitbahay. Pinalalahanan mo sila na mayroong Diyos na nagmamahal sa kanila para pagdating ng Miyerkules, makasama ka ng makapagdala ka ng mga kaluluwa sa pana ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo na nagagawa. Yun ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon, na doon ka muling bumangon. Yung una mong gawa, gawin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 6 na araw, sa'yo na. 1 araw lang sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi ng mga banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, Miyerkules, Biyernes at Linggo, itotal natin wala pang 24 hours. Pero yung 6 na oras, sulo mo yan. Iyo yan. Pagdating dito sa gawain, ang dami pang iniisip mo. Ang dami pang ginagawa mo. Ultimo yung cellphone mo, hindi mo surrender para kahit man lang ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan ay magawa mo. Amen. Nakakarating ka sa mga mall, nakakarating ka dun sa aking mga binabanggit. Pagdating ng Miyerkules, hinahanap ka ng mahal na Panginoon. Hindi ako ang naghahanap. Dahil kung ako lang maghahanap, ay meron tayo ditong attendance. Chichik natin kung sinong hindi nakakadalo at ating sasabihin dito, hindi po. Ang mga salitang ito, ang Diyos ang naghanap sa inyo. Nasaan ka? Bakit pagdating ng Miyerkules wala ka? Pero sa mall andun ka, sa kasal andun ka, sa alay, sa birthday nandun ka, sa mahalagang beaches na inyong pinupuntahan, nandun ka. Amen? Kaya nag-umpisa ang iyong panlalamig. Nag-umpisa ang iyong pagiging malahininga. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag ang sinabi ng Biblia, huwag kang magliban sa gawain. Dahil kapag nagliban kang sinasadya, ang impyerno ay nag-aantay na sa'yo. Baka sabihin ninyo naman, gawa lang yan ng aming ordained preacher. Okay, basahin natin. Andito po sa Hebrew chapter 10, verse 26 and 27. Pakihanda sa English dahil babasahin natin sa English yan dahil medyo ang Tagalog, medyo malayo. Pakibasa sa Tagalog. Hebrew chapter 10, verse 26 up to 27. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan sa 27, kung isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at sa isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Tingnan nyo sa English, for if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Pagkatapos daw natin malaman ang katotohanan. Ano po yung katotohanan? Na kinakailangan, sabi ng propeta ng Diyos, Miyerkules, dumalo ka, huwag kang mag-absent kung gusto mo ng langit. Makatiyak ka ng buhay na walang hanggan. Pagdating ng Biyernes, mag-overnight ka, buong magdamag, igugugol mo. Dahil kapag wala ka, pagtunog ng trumpeta, wala ka sa overnight prayer. Maring ang pagbabalik na malapay ng overnight prayer, hindi ka magkakasama sa pagdagit ng mga banal. Hindi lamang linggo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi riyan, wala na daw sakripisyo. Hindi na bababa muli ang ating mahal na Panginoong Jesucristo para magpapako sa krus ng Kalbaryo para yung kasalanan mong sinasadya. Di ba sinasadya yan? Nakakarating ka kung saan-saan pagdating ng gawain, hindi. Ang masaklap pa nga, sabi ko nga, ang masaklap pa talaga. Pagdating dito ay hindi ko po minamahal, minamaliit at siyempre tungkulin po ng inyong mga manggagawa.
na ayaw namin na may mapahamak kapag wala talagang masakyan, inahatid namin. Ang masaklap, nakarating tayo sa pinupuntahan natin, pero sa gawain, hindi. At kung makarating mo sa gawain, magpaservisyo tayo pa uwi. Palakpakan natin ang ating malapay. Siguro naman, naintindihan natin. Amen. Yun ang sinabi ng ating mga binasang talatang ito, mga minamahal. Kapag sinasadya mo daw ang mga bagay na yan, ang impyerno ay nag-antay na sa inyo. Sinabi dito, but a purple looking for of judgment. Sinabi dito, and fiery indignation, which shall devour the adversaries. Naglagablab na apoy ng impyerno, maminamahal. Ano ba yung fiery na yan? Di ba yan yung naglagablab na impyerno dahil hindi mo tinutupad, hindi mo pinakikinggan ang iyong mga ngaral? Grabe ang pagpapahalaga sa iyong kaligtasan. Grabe ang pagmamahal sa iyo na ayaw niya, ikaw ay maitapon doon sa dagat-dagat ng apoy. Gusto ng mga mangangaral, tayong lahat sa salubong. Pagtunog ng trumpeta, salubungin natin ang ating mahal na Panginoong Jesucristo para magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Amen. Kapag sinasadya na natin, abay ibang usapan na yan. Huwag niyo pong sisihin ang inyong mangangaral. Ang lahat ng tumatayo dito, dahil hindi kami nagkulang na ipaalala sa ating lahat. Kaya nga, 7 araw ang ginawa ng mahal na Panginoon at ang sabi niyan, pagdating ng 7 araw, nag-rest ang ating mahal na Panginoon. Sabbath day. Wala na yung overnight. Mukhang napasarap na sila doon sa ating nangyari sa COVID-19. Ngayon, mga gawain, I'm not rebuking anybody. Hindi po rebuke po ito, hindi po ito para pagtutuwid kung ano pa man, papaalala lang po ito. Dahil ang ating gawain ay bawal mag-overnight dahil binabawal nga tayo. Ang ating Biyernes ginawa natin parang Wednesday service na lang. Ganon ang ginagawa. Panginoon ko, minamahal, wala na ang ating kagalang-galang na pastor. Wala na ating kagalang-galang na assistant pastor. Andiyan nga, minamahal, pati ang ating mga kasama na mga dito sa dulang, hindi natin mahanapan. Hindi kami pwedeng tatayo dito na para kaming sakong walang laman. Kinakailangan namin magpuri. Magpuri, maminamahal, makita mo ngayon, maya-maya nawawala. Maya-maya bumabalik, mamaya-maya wala na naman. Aba, maminamahal, kung ito nga ay ating pong pinapahalagahang tinuturuan, hindi pwedeng ganon. Dahil kapag tumatayo tayo dito, kinakailangan, sabi nga ng aming napag-usapan ng ating meeting, hindi ka pwedeng magbigay nang wala kang maibibigay. Paano ka mangaral kung wala kang ipapangaral? Dahil sarili mo mismo hindi mapangaralan. Amen? Amen? Paano kami mangaral kung wala kaming nakuhang kalakasan galing sa mahal na Panginoon? Saan nakukuha yan? Sa pagpupuri, sa pananalangin, pag-aayuno, sa pagdalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Lalo na yung overnight prayer. Sabi ng propeta ng Diyos, 3 araw ang kapangyarihang nakukuha para kang nagpapasting ng 3 days. Pag ikaw ay nag-overnight, palakpakan po natin ang ating malapay. Yun ang ating ginagawa! Kaya nga yung sinabi ng 18:12, maminamahal ng Lucas, yung Pariseo hindi tinanggap. Yung kanyang pangangatwiran, 2 beses lang siya, 10% lang kanyang binibigay na ikapo. At maminamahal, ang kanyang ayuno, maminamahal, ay 2 araw lang, hindi tinanggap. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating mabasang talata, maminamahal, hindi pinaburan, hindi pinakinggan ang hinaing ng Parisiyong ito. Kinakailangan malagpasan mo ang Parisiyong ito. Dito sa ministeryong ito, kapag nakikinig ka ng tamang aral, nandito ka ng Miyerkules, nag-o-overnight ka, may Sunday service ka, totoo, yung 1 araw na hiniling ng mahal na Panginoon na Sabbath day, ibinibigay mo sa mahal na Panginoon, natupad mo ang sinabi ng banal na kasulatan. Yung Saturday, maminamahal, yung Saturday, puwira na lang sa mga nagtatrabaho. Tayo ang nakakatupad yan. Di ba? Sabbath day, yung 7 days, yung pagpapahinga. Di ba galing tayo ng overnight? Grabe ng pagod. Matulog tayo, buong maghapon ng Sabado. Di yun ang sinasabing nagpapahinga. Sa totoo lang, tayo lang nakakatupad yan. Paano ka makakatupad kung overnight boy ko hanggang alas 11 lang, alas 12 lang, alauna lang, alas 2?
sarili naman natin ng pastoral house. wala na magbabawal sa atin dito. Kahit anong gagawin natin. Ngayon nga, umaabot na tayo ng 7:30 o 6:30, 7. Amen. Amen. Sino magbabawal sa atin? Tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon. The more nag-extend ka na nag-extend sa gawain. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Nakakatakot, maminamahal, kung tayo po'y madaya. Tulad ng sinabi ni San Lucas. Kabanatang 21, talatang 34 hanggang 36. Ito yung nakakatakot. Kaya isip-isipin mo ngayon kung nasaan ka. Hindi ka pwedeng malamig. Hindi ka pwedeng malahininga. Kinakailangan mainit ka lang manatili. Mainit dahil yung mga mainit lang na naglagablab, na naglilingkod sa mahal na Panginoon, sila lamang talaga yung mag-grab pagtunog ng trumpeta. Pakibasa po itong talatang ito. Sinabi po ng Lucas 21, talatang 34 hanggang 36. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 21, ang talata po ay 34 hanggang 36. Ganito po sinasabi, Dadapot mag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok kayo sa inyong mga puso, sa katakawan, at sa kalasingan, at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito. At dumating na bigla sa inyo sa araw na iyon, na gaya ng silo. Sapagkat gayon darating sa kanilang lahat, na nangananahan sa ibabaw ng buong lupa. Dadapot mangagpuyat kayo sa bawat panahon na magsidaing upang kamtin ninyo ang makatakas sa lahat ng mga bagay na ito at na mangyayari at upang mga katayo kayo sa harapan ng anak ng tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka yung ating mga pagsasakripisyo, sa madaling salita, ang talatang ito, naglalathala. Baka yung ating mga pinagsisikapan na mga kayamanan, yung ating naabot na mga propesyon, yung mga trabaho, negosyo, anak buhay natin, maminamahal, ang sabi rito, baka doon tayo malulung. Hindi tayo taga rito. Tagalangit tayo. May nangako sa atin na magbabalik. Kukunin tayong buhay para magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling niya. Walang iba yan kung di ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating banal na kasulatang nabasa, mag-ingat kayo. Baka napunta na doon ang inyong mga isipan, ang inyong mga puso. Hindi nyo nalalaman ng sabi rito, maminamahal, na kayo pala ay nadarapa na. Hindi tayo pwedeng manatili sa pagkadapa. Kinakailangan na tayo na tumayo. Amen? Kinakailangan tayo, maminamahal, lumakad na ng matuwid. Yung tamang lakad na hiniling ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, hallelujah, pagdating ng araw, ang kinatatakutan, pati ang Biblia. Nag-declare na po, maminamahal, ang Russia. Nag-declare na po ang China na talagang kailangan na nilang makipagyera dahil iniipit na sila ng gusto. Grabe. Nakakatakot na ito. Mag-antay pa ba tayo, maminamahal? Ito ang mga pinag-usapan ng preachers before preachers meeting. Post, mid, or pre World War III ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Pinag-usapan dahil tayo po ay pinaghahanda. Grabe ang sanction ngayon. Paano ka nga naman hindi makipagyera? May kapasidad ka para makipagyera. Ang pag-uusapan din kapangyarihan. Tayong mga mahihina na mga bansa, tayong minamahal na mga nandito sa third world country, kawawa tayo. Pero sa mga Kristiyano na mga totoong nakaalam sa katotohanan, imulat ninyo ang inyong mga mata dahil malapit na ang katubusan. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili. Ihanda na natin ang ating mga sarili. Huwag na kayong manatiling nakalugmok sa inyong kinalalagyan ngayon. Tumayo na kayo. Tumayo na tayo. Ipagtrabaho na natin na may kaayusan ang ating mga kaligtasan. Ituloy na natin yung ating naudlot na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung naudlot natin na pagpapagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga manggagawa, bilang helps of the church, mga awit panunugtog, elders of the church, amen. Magaling ka magpatotoo, magaling kang humayo, inaantay ka na ng ating mahal na Panginoon.
hallelujah, na tumayo at ipagpapatuloy na ng naudlot mo na inumpisahan. Huwag ka lang manatili sa panlulupaypay. Huwag ka lang manatili sa panlalamig. Huwag ka lang manatili sa iyong kinalalagyan ngayon. Tumayo ka na at umpisahan mo nang magbilang ng kaluluwa na dadalhin mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon upang sama-sama tayo. Hallelujah, pagdating ng Miyerkules, pumarito tayo. Pagdating ng overnight, maminamahal, napakasarap pag-usapan ng kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Paulit-ulit ang inyong mga patotoo. Pero habang aming pinakikinggan, hindi kami nagsasawa. Dahil alam namin, nalulugod ang Diyos sa pag-o-overnight. Sa aming mga ginagawa, maminamahal, ito ang sandata na makaalis ng mga panlulupaypay, makaalis ng panlalamig. Itong mga sandatang ito na pag-o-overnight, maminamahal, sabi nga, hindi ka kaya na mag-overnight o mag-fasting ng 3 days. Ang kapangyarihan mo daw na nakukuha, pumarito ka, mag-overnight ka, 3 araw na kapangyarihan na makukuha mo pag nag-overnight ka. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Nakakatakot, maminamahal. Di na basta-basta. Nung sinabi ng grasya yon, maminamahal, ayan, sumabog ang bulkan doon sa malapit sa kanilang karagatan. Minsan lang nangyayari 8.8. Ang lakas, pinaalalahanan ng tao talaga, maminamahal, ay walang magagawa. Ang kailang kapangyarihan. Yung sinabi ng Biblia, kung atin itong talagang masusubaybayan, yung Battle of Armageddon, yung Gog and Magog na yan, maminamahal, hallelujah, itong mga superpowers na ito, ang mag-aaway-away, kawawa ang mga bansang katulad natin. Kaya pag-pray natin, maminamahal, hallelujah, nire-reveal natin ang mga bagay na ito dahil nakakatakot ng panahon na ating kasalukuyan. Kaya nga, makinig kayo, alalahanin ninyo, alalahanin natin na kung saan tayo nadapa, kung saan tayo naroon ngayon, sikapin mong tumayo. Kaya mo, kaya ko, kaya nating tumayo. Umpisangan, ipagpatuloy, magpakainit, maminamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi na ikaw ang lalapitan para magpatuto. Ikaw nang lalapit para palista mo yung pangalan mo. Ako naman na mag-testify. Ang tagal ko ng Kristiyano, ni minsan hindi pa ako nakapagpapatutuo. Kinalawang na ang mga patutuo mo. Talagang grabe, ang dami na niyan. Kaya minsan pagka pinagbibigyan ka, inaabot ka ng 1 oras, iyon na lang lahat. Kaya ibahagi mo na yung iyong patutuo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last verse, ang sabi po, hallelujah, ng Titus 2:13. Looking, sinabi rito, maminamahal, tumingin ka, looking to the marvelous hope, amen, yung ating kaisa-isang pag-asa. Magkaroon man ng gera, magkaroon man, pumutok man ang Third World War, ang pangako ng Diyos ay nananatili sa atin. Ang pangako ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ay yakapin natin. Ang pangako ng ating mahal na Panginoon hindi magbabago. Sinabi ng Titus 2:13, maminamahal, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Malapit na, maminamahal, kung kailan pinising na, andito na tayo sa huling panahon, nandito na tayo sa huling sukdulan ng ating paglilingkod sa malapit. Saka ka pa aarya, saka ka pa atras, saka mo pa ayawan ang paglilingkod na ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Ang sabi ng 21, Lucas 21, talatang 20, maminamahal, hindi mo iniisip, ang sabi rito, hindi mo iniisip na, sinabi rito, and when these things begin to come to pass, then look up and lift up your heads, for your redemption draweth nigh. Nalalapit na, napipinto na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Magiging mid, magiging pre, magiging post, maminamahal, bago sisiklab ang Third World War III.
isang tiyak na bagay, akyat na tayo sa langit, magmana tayo ng buhay na walang hanggan, makapiling na natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yun ang iyong ipokus, looking for that glorious hope. Tumingin ka sa kaisa-isang pag-asa ng tao, ang pagpaparito ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Malapit na. Baka mahuli ka, baka mahuli na ang lahat. Kung iniibig mo ang iyong kaligtasan, tumayo ka na at ipagpapatuloy mo na ang paglilingkod na may kainitan. Sasakatin ng ating malapay, hindi tayo pababayaan, hindi tayo tatalikuran. Siya'y manatili sa atin hanggang sa kanyang pagpaparito. Awitan natin ang ating malapay. Praise the Lord. Praise God. Bless by Diyos. Una ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una ang pangako ko, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili. We worship God. At sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Ibig Kristo, tulungan mo ako muling imanalin ang unang pag-ibig ko. Ako'y tawagan mo at huwag itayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Hallelujah, hallelujah. Nung una ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong iyo. Nung una ang sabi ko, hindi lalayo sa pagpuli ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nalamig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y tawagan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko.
ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Mga minamahal, parati nating sinasabi, walang pagsisisi na nasa unahan. Huwag nating hintayin, mga minamamahulian lahat. Pagdating na tapos na, saka tayo hingi ng kapatawaran. Pero daily, every gawain, nire-remind tayo, huwag manatili. Pag bumagsak, bumangon. Pag nanghina, magpalakas. Pero pinababayaan natin. Hindi natin ginagawa ang parte natin eh. Hinahayaan lang natin, mga minamahal. Huwag mo hayaan mahuli ang lahat. Do the things you did the first time. Ibalik mo ang iyong unang pag-ibig, sabi ng talatang ating nabasa. Gawin mo lahat ng may kainitan. The promises you made, balikan mo yun. Walang sino mang naglingkod sa Diyos ang nagsisi sa dulo. Bawat paglilingkod na ating ginagawa, ito'y para sa atin. Bawat ginagawa natin, mga minamahal na paglilingkod, hindi ito sakripisyo. Ito'y pagpapala galing sa Diyos. Of all people, sa lahat ng tao, mga minamahal, isa ka sa kinapagan ng mahal na Panginoon. Pero bakit pinababayaan mo yan? Ipinibigay lamang yan sa kanyang mga pinili. Ikaw at ako. Ba't mo sinasayang lahat ng pagkakataon yan? Pwede ba? Sa pamamagitan ng awitin ito, close your eyes. Talk to our God. Kausapin mong Diyos. Tumayo ka. Pagkalakas ka. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili. Hallelujah. At sa iyong mga kamay, minsanan pa, mga minamahal, ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Oh, ako'y hawakan
hawakan mo. Tulungan mo. We worship the Lord. We praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibalik ang unang Pag-ibig. ang buhay Hawakan mo. Huwagin lalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Talk to our God. Kausapin mo ang Diyos ngayon sa oras na ito, mga minamahal. Simple lang ang pangungusap niya. Huwag kang manatili kung ikaw ay nalalamig. Ang sinabi ng Biblia, having done all things, tumayo ka. Hindi niya sinabing manatili ka lang yan. Kundi sabi niya, tumayo ka. Exert effort to stand. Kausapin mo ang Diyos sa oras ito, mga minamahal. Naririnig ng Diyos ang iyong puso, ang iyong isipan. Lahat ng panalangin ginagawa mo ngayon, naririnig yan ng Diyos. In silence, banggitin mo lahat ng panalangin meron ka. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo. Naririnig mo ang panalangin ng iyong mga anak. May mga nalulupay-pay. May mga nanghihina. May mga nagkakamali. Pero ang kanilang puso ngayon humihingi ng kapatawaran sa iyo. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagmahal, banayad sa pagkagalit. Tugunin mo yung mga anak. Siglan mo ng kalakasan na nanghihina. Bigyan mo ng kagalakan ng nalulungkot. Siglan mo ng lakas para makatayong muli at makaganap ng iyong banal na kalooban. Ang ilang mga may karamdaman, tugunin mo. Buhayin ang pananampalatayang meron sila. Sidlan mo ng kainitan upang hanggang sa iyong pagbabalik, kami sama-samang sasalubong sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Pangalaway, pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Kundi magsisi, kundi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 38. Be baptized in Jesus' name. Gawin mo yan sapat ginawang halimbawa yan ng ating mahal na Panginoon upang mawala ang kasalanan. Mapatawad ka. Magmanak ang buhay walang hanggan. Pangapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nakikita nyo nanginginig, umiiyak, habang nagpupuri, yan ay hindi iyak ng kalungkutan. Yan ay iyak ng kagalakan sa pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga minamahal, sa mga kayo tanggapin nyo ang ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng panalangin aking sasabihin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po
sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Ayaw kong maiwan. Ayaw ko mawala ng pagkakataon na mapabilang sa iyong tunay na anak. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Nagsisisi ako sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Patawarin mo ko sa aking mga kasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Naway ito na una't huli, kundi simula pa lamang nawa ito ng aking paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinagkamamahal na penis narito yung mga anak. Sama sila dako naroroon. Ano man kanilang panalangin sa oras na ito, walang distansya makahadlang sa iyong mga pagpapala. Walang bagay na mahirap sa iyo, mga Panginoon. Sa oras na ito, mga Panginoon, dalangin namin sa pandalangin na aming ginagat. Minamang Cristo Listrada Almeda, ay pumaminamal naman manggagawa. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala, pagaling kanilang mga karamdaman, tugunin ang kanilang mga panalangin sa mga malang kaparaanan. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan, nawa hindi una tulit nito ang kanilang paglingkod, simula pa lamang nawa ito, mga Panginoon. Pagpalain mo ang mga kapatid, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan, panalangin. Tayo lahat ay dumalangin sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kung tayo po ay may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kung tayo po ay may ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po ay may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po ay may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapay ng dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis ayon sa salita kapag aming maramdaman. Santong Espiritu kami magkapanginan pala sa lahat nagawa ng kaaway. Source sa pandalangin na aming giligat, minamang bangkay sa Estrada Almeda, ay pumaminama naman magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke. We come out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' name. Ubo, diabetes, cast out in Jesus' name. Cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga pagbababa sa iglesia, mga panlupaypay, panalamig, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' name. Cast out in, be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, 3 beses. Huwag mag-aalinlangan mga minamahal. Amen. Amen. Sapagkat alam natin mga minamahal, ang pananampalataya, angkinin mo na. Amen. Ang lahat ng panalangin na ating pong ipinanalangin, sapat yan ang sinturo ng banal kasulatan. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.